Isisi ang mamamayan kung kayo man po ay naniwala, kung kayo man po ay nagpakain, kung kayo man ay nagpatulog, dahil wala po tayong magagawa, dahil yun po ang ating paniniwala, katulad ko din po na naniwala sa maling layunin. Sa sinasabi po ng NPA na magkakaroon ng pagbabago ang kasalukuyang sistema ng buhay, ito naman po ang aming nasaksihan doon at napatunayan. Dapat po alam ng taong bayan sa pagpasok pa lang namin sa inyong mga tahanan at pagpasok sa mga barangay kung papaano namin kayo naloloko at nalilinlang. Ano po? Dahil lang amin pong ginagawa pagpasok sa isang barangay, lalo na po sa lugar nyo na malapit sa kalsada, ang una namin pupuntahan ay mga liblib na lugar ng inyong sityo at sino yung pwedeng pagtiwalaan na hindi madaldal at sino rin naman po yung naghihirap na tao para yun ang unang lalapitan para mahikayat namin sa aming layunin. Tama po ba? Kasi po ang NPA ay hindi po lumalapit sa barangay captain. Kasi po naniniwala kami na ang sino mang ahensya ng pamahalaan ay hindi po tatangkilikin kami kasi sila po ay nabubuhay dahil meron po silang pinagkikitaan. At malapit po sila sa gobyerno. Kaya nanganganib po ang NPA na pag dumating sa kapitan, doon agad kami pumunta, pwede nila kaming isumbong sa ating kasundaluhan. Kasi nung aming pupuntahan, yung pinakamahirap, yung pinakaliblib na lugar at hindi madaldal. Bakit? Pag nilapitan po namin yung madaldal, hindi po kami tatagal sa barangay nyo. Diba? Kaya kung sa inyong barangay dito ay walang dumadaan sa kalsada, hindi nyo rin po masasabi kung wala sa bundok. Dahil naniniwala po tayo na kahit po sa ang gubat ay meron pong ahas. Tama yan. Ano po? Pag dumating po sa mga barangay na yan at kaugnay na po ang isang tao sa liblib na lugar at yung pinakamahirap, ano po ang kasunod niyan? Kung ikaw na isang tao ka sa barangay ng Puting Buhangin ay nakontak na, ang orientasyon mo, kung takin sino mang kakilala mo, kumpare mo, kamag-anakan mo, na pwedeng pagkatiwalaan at pwedeng mabuo sa grupo. Pagkatapos po kayong mabuo sa isang organisasyon at mga lalaki, ang kasunod naman po niyan ay yun yung mga asawa. Pag nabuo po ang kababaihan, madali na pong makukontak o mabubuo ang mga kabataan, katulad po ng inyong napanood kanina, na mayroong 7 taon ay nagiging NPA na. Ganun po kadali ang proseso ng pag-oorganisa ng CBP-NPA, lalo na po kung ang lalapitan ay ang mga liblib na lugar na walang inaasahan kung hindi ang magbungkal ng lupa dahil sa pag-aakala po natin na ito na yung solusyon sa ating kahirapan. Matapos po kayo mabuhay sa mga organisasyon, may mga pag-aaral po kayo. Ang CBP-NPA po may 2 yugto ng Rebolusyong Agraryo. Kung kayo po ay nangangalagaan ng malalawak na lupain dito, may programa sila dyan, maximum at minimum na layunin. Sa minimum na layunin po, pwedeng baguhin ang partihan. Tulad ng binanggit ko kanina, pwede pong gawing tersyong baliktad. Dahil nga po, kayo naman daw ang nagpapagod, samantalang yung may-ari ay naghihintay lang ng kaparte, kaya dapat malaki ang mapunta para sa inyo. Ang isa pang organisado, tinuruan nilang magpalusot. Ano po yung palusot? Kung ang 100 sako na iyong naaaning palay, ang isusulit mo lamang ay 50, sabihin mo yun lang ang iyong naani, yung 50 ay palusot mo na. Diba? Kasi daw po, kayo raw naman ang naghirap. Sa ganung mga kalagayan po, sinabi ng CBP-NPA noon, kung kaya maraming taong nainganyo, kasi daw po, ang ating gobyerno ay kurakot, ang ating kasundaluhan ay mamamatay tao, kung kaya po, naniniwala ang mga mamamayan na revolusyon ang solusyon sa fundamental na problema ng sambayan ng Pilipino. Pero kayo po ang tatanungin ko ngayon. Sa loob po ng 4